naman sa yelo. Ayan ang yelo dyan, ang kapal sa likod. Grabe ang galamig. Tugnaw kayo, kinsam ng icebreaker ni. Si icebreaker Odin. Waiting na siya. Nag-assess. Sus, grabe mga iso. Baga kayo. Waiting muna tayo sa mga icebreaker dyan. Siya may naghatod sa mga padulong dere. Kana siya nga icebreaker. Maghulat na po may itong isang icebreaker na po para padulong dito. Napaisa dito na stack up sa likod ay. So, stack up po ito sa parikoy. Ganyan lang ang biyahe dito sa norte. Waiting lang sa biyahe mo. Relax. Relax muna kaya wala akong icebreaker. Na pwede stack up isaw. Waiting sa icebreaker papuntang Pantalan yan. Ayan o. View muna kayo dyan sa mga ice sa gilid ng barko. Wagi ko handa, wala gi ka na nagpakita ng animals ba? Ng mga silayon ba? Nausahay lagi? Ice muna dyan. Lahat na kayo. Waiting lang. Waiting sa icebreaker. Mandar yung makina namin. Buga-buga yan siya yan. Oh. Kita yung mga galaw-galaw dyan sa dyan bandaw. Para anytime mag-atras, automatic atras yan. Mga birada dyan, oh. Wala kaming ginagawa eh. Waiting na lang. Zero speed. Zero yan. Ganun lang. O dili na kay baga ang ice. Dinigay kay siya baga. Pero maka-stack up yapon. No. Mga alas 9 pa ni. Alas 6 siya nagikan dito plus 3 hours. Alas 9 pa moabot tong icebreaker. Ayan o. Yung tubig na yan, magalaw, meron pa rin kaming sa makina namin kits. Para anytime mag-atras kami, magamit, atras yan. Oh, kapal yan oh. Yan ang icebreaker. Yung nandun sa loob Pantalan, hintayin na naman niya, palabas naman niya. Kaya dyan lang siya naghintay si icebreaker Odin. Nakita kayo anong itsura ng icebreaker yan dito. Temperature lang ngayon, negative. Parang negative 11. Yan o. Negative 11 yun. CCTV namin sa loob guys. Dalawa yan guys. Monitor sa harapan. Sa estribor meron yan. Pabor meron din. Additional view. Lubat yan. Lubat. Guys, sobrang lamig. Paka natin. Videohan natin yan. Ayan o. Ayan talaga. Grabe ayos yan. Kapal yun. Yan sa labas. Hey, good morning. Atutog daw kayo. Ayos oh. Kita nyo ng ayos yan ha. Pwede na kayo maghimo ng ice cream dito. Standby lang yan si icebreaker Odin. Sus,
Grabe pag-aaway. Lang. Waiting na lang kami habang matapos ang oras kaya wala pa mga spreaker mag-assist. Papasok ng pantalan. Kaya ayos lang. Ganyan lang ang buhay. Buhay Norte. Buhay Norte ba? Tawa eh. Grabe. Ikas sabi videohan na to dali. Kung makita po nila kung sa itsura aning kilid-kilid ba. Di man siguro nilapok. Ay, katugnaw. Sus, grabe kakapal ang hilo eh. Isang araw. Ngayon pa lang lumabas ang araw dito. Oh, puting-puti oh. Puti pa sa kalimutaw oh. Sus. Grabe. Ito, review. Ha? Ayos-ayos dyan ha. Kita nyo na yan ha. Face reveal ha. Ay, katagdaw, kurang-kurang ako kabat. Ay, grabe. See guys, dito na lang guys. Kaya kape muna tayo. Tugnaw kayo. Lira. Grabe katugnaw sa gawas. Bye.